Makikita natin dito guys na ang lakas pa rin ng selling pressure kahit ayan no, maraming gustong bumili, maraming taong gustong mag-invest dito, pero at the same time po gusto kong ipaliwanag sa inyo yung risk netong nakapaloob no dito sa Luna Classic. Hi mga ka-traders, magandang yaman po sa ating lahat, at sa video naman po na ito i-analyze naman natin ang most requested na cryptocurrency which is yung LUNC or Luna Classic, ano, madami kasing version niya. Pero kung bago ka pa lamang pala sa aking YouTube channel, ako nga pala si Christian Jay Azucena, aka The Estudyante Trader, isang trader and investor sa mga iba't ibang financial markets, both local and global markets. No, gumagawa tayo ng mga contents regarding trading and investing, business and economics, and personal finance. Kaya naman kung gusto mo naman gantong content ay mag-subscribe ka na sa ating YouTube channel, at huwag mong kalimutan na i-click yung notification bell button para lagi kang updated every time maglalabas tayo ng mga new contents. At sabihin na natin mga ka-traders, dahil marami pong nagko-comment no, na yes po, meron tayong ginawang trading course na this is called Trading 101 Masterclass, na tinuturuan ko na yung aking mga students dito sa program na ito, one-on-one tutorial, number 2, lifetime consultation for free, and number 3, sineshare ko na yung mga aking mga personal secrets and strategies, no, mga personal investments ko na dapat yung pag-investan, ano ba yung mga magagandang stocks na bilhin, at ano yung mga magagandang crypto na bilhin na may value talaga in the future. Kaya naman kung gusto nyo mag-join dito, and pinapakita natin na talagang may mga natututunan mga students natin. Marami tayong nagiging students, mga OFWs, mga financial advisor, mga teachers, meron din mga policemen. So kaya naman kung gusto nyo sumali dito sa ating ginawang trading course, ayan yung details, at ayan na rin yung mga feedbacks at mga naturuan natin, no, dahil I have handled more than 600 students na sa ating trading course. Kaya naman ngayon very limited lang talagang ating slot, dahil naka 77% off po or yung discount natin, yun na yung mga binibigay natin sa mga students natin. Kaya naman kung gusto nyo sumali dito sa ating ginawang trading course ay message na lang po ako sa aking official Facebook page na The Estudyante Trader with more than 2,600 likes and following. So see you there mga ka-traders, at sabay-sabay tayong matuto at kumita sa pag-trade. Traditional na Luna, meron din LUNC, meron din USDT. And kaya naman makikita natin dito, i-analyze natin itong si LUNC. Makikita natin dito guys na ang lakas pa rin ng selling pressure. Kahit ayan no, maraming gustong bumili, maraming taong gustong mag-invest dito, pero at the same time po gusto kong ipaliwanag sa inyo yung risk netong nakapaloob no dito sa Luna Classic, kasi makikita natin na may resistance level kasi dito, which is yung levels na yan no, between these two red lines po natin makikita natin na may selling pressure dyan. So every time na tumataas dito, dinedecline lang din, bumabalik doon sa support area natin, which is at this area po. So ngayon, ang makikita kasi natin dito, may mga patterns pa rin, no? Lalo na sa RSI na papunta na kasi doon sa overbought stage. Kaya naman ang nangyari dito, nung umangat sa resistance, nung umangat sa pa-overbought stage, no, eh still bababa na yung signal niya. Ngayon, ang tanong nga, is it good to buy na ba? Dapat na bang bumili ngayon? Right timing na ba? Well, base kasi yan sa mga developers yung pag-angat talaga nito, yung paggalaw ng price. Hindi mo masasabi literally from the technicals no na good to buy na siya o hindi pa siya good to buy, kasi talagang may hype. No, may hype po sa trading, may hype sa market na tinatawag, no. Pero kung sa context ng technical analysis, ganito ang magiging prediction natin, ganito magiging decision making natin. Unang-una muna, huwag kayong magpapadala sa hype. Syempre, hindi porket sinabing, uy, good to buy na tong si Luna, ganyan. No, good to buy na tong si Luna Classic, may mga magandang projects din. So, i-verify nyo muna, no, saka risk management pa din, portfolio management pa din. Huwag nyong itataya lahat, no, huwag nyong ibibigay lahat dito, no, kahit sa tingin nyo, sure na kayo. So, risk management is the key pa rin. Kasi halimbawang dito nakabili ka, 'di ba? So maaring mali pa rin yung analysis mo na 'yon, no? At ang nangyari, bumaba, nalugi ka na. So tignan natin kung gaano ka volatile, kung gaano ka risky itong si Luna Classic, no? Isang baba niya lang, 30-minute time frame, kumbaga in just an hour, pwede kang malugi ng ayan, no, 9 to 10%. Pwede ka rin naman kumita, no, kung tama nga yung pagkakabili mo, yung timing. Kaya ngayon, right timing na ba para bumili? Kasi sinasabi ng iba, yun nga, sikat daw si Luna Classic, kaya magandang bilhin, may mga projects. Well, from the technical perspective, hindi pa. Okay, bakit? Kasi itong 20MA na ito is makikita natin na laggard na indicator, makikita natin na pwedeng mag-breakdown dyan. Diba? Although meron siyang ganitong mga candlestick, ang lakas, pero at the same time, pwede pa itong bumaba dahil malapit na sa resistance ang trading psychology dyan, diba? Mas marami nang nagbebenta dito sa area na to at kaya bumaba na siya ngayon. So anong inaasahan natin in the next hours nitong sa Luna Classic? Diba? So makikita natin na pwede pang bumaba yan dito sa support area natin yan, pati dito sa part na ito merong resistance, diba? So kaya masasabi natin, be very careful, no? Be very cautious sa inyong pag-entry, no? So wag tayong papadala sa hype. So pwede pang bumaba dito yan sa key levels na ito. So dito tayo pwedeng sumalo, diba? Kasi ang nangyayari sa iba, buy high, nagiging sell low, nagiging baligtad, nagiging lugi. Ngayon, pag bumili ka kasi ngayon, anong pwedeng mangyari? Uy sir, bumaba, mura na, diba? Hindi pa po. Dahil lang pwede niyan, pwede pang bumaba itong si Luna Classic in the next few minutes, in the next few hours. Ngayon, kung makikisabay tayo sa hype, no, I am not against Luna Classic, I am not against the traditional Luna, the Shiba Inu coin, and the other cryptos. Ang akin lang, no, gumagawa tayo ng mga videos para nga maisalba na natin, mailigtas na natin yung mga katraders natin from the downfall, no, from the downside of this crypto. Na pinapalalahanan ko na kayo na hindi porkit sikat, umaangat lagi, paano kung dito kayo nakabili? Diba? Umangat nga siya sir, umangat, dito nakabili, no? Di lugi. So ayun yung babantayan natin sa pag-trade, especially ako kasi yung gabay, no, ng mga baguhang trader sa cryptocurrency. Or natin na RSI and the other trend and momentum indicators, no, kahit na umaangat siya dyan, malaki pa rin ang risk, no, kasi kung kukumputin natin yan, si risk and reward ratio, makikita natin na hindi pa rin katanggap-tanggap kasi ito yung start ng selling pressure ng candlestick. Diba? Dito rin may pattern tayo dito na, no, etong pattern na ito, bearish pin bar candlestick. Makikita natin dito na nade-decline pa rin. Ito ang tawag sa pattern na ito is what we call as bearish and gulping. So yan, kapag ka nagtuloy-tuloy pa yan, maaaring talaga maging bearish and gulping yan at mag-create pa ng mga negative pattern. So dito makikita natin 6% pwede natin kitain. Dito naman downside, eh parang nasa 10 to 12%. So parang lugi ka pa nga kung susumain, kung mag-e-entry ka ngayon, diba? Lagi niyong tatandaan sa trading, timing is the key, no? Yun talaga yung pinaka-importante kasi kahit na gaano ka kagaling, no? So kung pinapatunayan sa iyo ng market na mali ka, diba? So hindi mo kontrolado talaga price niyan. So delikado ka talaga. Kaya nga, yun na yung ginagawa natin sa mga students natin, no? Binabahagian natin sila ng knowledge, no? And ng mga strategies kung papaano ba talaga tayo bumili sa tamang timing. Kasi nga, yung iba, yun nga, porket Luna Classic, no? Nakikisabay lang sa hype, nakikiuso. So ang nangyayari, mas madalas yung talo kaysa sa panalo. Mas madalas yung lugi kaysa sa profits mo, diba? So yun yung ina-apply na natin sa ating ginawang trading course, no? So yun lang mga ka-traders, I hope marami tayo na iambag dito, no, ng mga strategies, ng mga skills, and ng mga mindset also. Kasi sa trading, ang pinaka-importante dyan kung paano ka mag-decide, kung paano ka mag-isip. So yun lang mga ka-traders, I hope marami kayo natutunan. I-comment nyo naman din dyan, kayo naman, no, sa comment section kung ano ba sa tingin nyo itong pwedeng maganap pa sa Luna Classic. Sa tingin nyo ba hindi siya good to buy ngayon? Sa tingin nyo ba good to buy siya ngayon? Ano ba sa tingin nyo? At i-comment nyo rin kung good to invest ba siya. Kasi nga iba yung trading, iba yung investing, magkaiba yung goal na long term and na short term. So magkaiba din yung the way of analyzation and the way of interpretation to those kind of goals. Alright, so yun lang mga ka-traders, bye bye po and God bless us all.